Ano nang pura di manadalan kas kinakalam mo katong insipot ko lara dyan. Adi na kami. Kuya, dyan naman ayang. O mama, ni kasi ako mo nagsikayo ya aksubuin niyo kuminanay ko dyan manayang tanga po rin ako Ang na tagal siya. na hinanda, natuloyan da. Adi rin siya na tinam. Nagtuan tayo ng trabaho tan. Ata, sa patakaran ko sa'yo ko. Yan ang doon trabaho, agabangan. Kapat kupatan niya patakaran niya mama. Kay mapagata, amin niya gagawin yung mutin gawan minkin sa nila. Kay mapaga mama. At Siguradong tangal mo. o na Di ako lang natin sa nanay mo ay kung wala nang tatong gawin ni trabaho ta. kay mapagata siya sa trabaho. Ang tagi ang may trabaho, senyora. Ay talaga? Doon kang siling, ay tagawag sa ka. Ito man eh. Galat ako na sa buhay salik. Apro! Hindi nanay. Anak niya utang so siksya lang so napapala niya magawa sa atin nanay. Ang babae ni Mama ay aprayo! Wala na siya kay magawa nanay. Karapan? Bakit niya ni Mama? Aliwan si ka! Ba't napasama ko lang? Siya kay magawa nanay. Sikat talaga, ano mo sulo? Ang kasikatin mo sa trabaho, tapos ang tamin o sa lato ng trabaho? Akin bala na sininda. Akin doon na sulat gagawin niya sa si kami. Ang kasi kasalanan din si kayo. Akin doon na sulat ni Papa na din si kami. Labay mo, tayo mga, naunti kasalanan mo. Sige, ibalik lang ko sa kasalanan ni. Sa kasalanan mo. Mahirap sumilayo. Nagkakit ka lang ngayon sa iskabi. Tapos natawayan mo sa lingawad bilay. O, Ang kaso ka lang, kasalanan mo yung mabalot. noon kabat ni Meron Pinay. Sige, papasok mo eh. Akin ang nagbagay palupan sa si kami. Noon, ang gagilan sa mata, ang tapay ng kapatawin na sulit. Kasama, Ama, nabugyan ko na. Kapigan man, ako tinakpan sa kayamanan ng Arnold. Inarap sa anak niyo. iyan si